aram? Anarin nga ni maray pa aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya itong kanyang pong aldaw na Martes. Ang bilis ng panahon, Petsa 7 na po sa bulan kan Oktubre 2025. 79 days bago magpasko. Kumusta na po kita? Handa na ba kayo? Good morning po, ako ang sinulingkod Mardela Deng iba sa Ditsana Verodian. Welcome po sa program, Aramon niya to. Siyempre naman sa technical side, si Kuya Juna Pulis. Mantang si Jerome Nico Martinez. Si Nix. Sa DCGV Social Media Department na nga ni pong mailing kita sa mga YouTube channels. Sa DCGV Facebook. Asin sa inyo sa DCGV Live App. Asin na po ang mga nakapagyan paligid. Bantang siyempre sa newsroom, kasabay niya to ang mga Papa Mars Angels, kompleto sila. Ayan. Si Jenny Matthew Balyaran, si Ringman si Shara Meliron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kaluwasan Mega Force Patrol sa panagos pong pangalap ng mga istorya. Danganing may balangibog sa Banuan sa Mabukawan, mga turog sa Pansitan. Nanginot po dyan sa muya pong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasrita. Dyan po sa iya pong Area of Responsibility sa 3rd District. Paring Jomar Bien sa 1st Distrito con Albay. Lagadi TV to Santo Domingo and vice versa. Partner Alarmario dyan po sa City Hall, asin sa sur na party kan mga barangay sa Legazpi. Sharing man si Baby Angel Mustasa Regional Center Site, asin sa Legazpi 4th District. Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi, yan po dyan sa Sadaraga area. Ang bunso Karen Ala, yan po sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga pagtaraid na mga opisina dyan po sa Old Albay District. And siyempre, mga tugang, Henry Daboy Mata sa muyang piloto sa mobile, ang mata ng DCB sa kalsada. Good morning po sa Indog Boss, sa mga birthday celebrators. Happy birthday, man, returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Especialmente sa tuyang pong amigo, sa tuyang kaparmer, sa tuyang mentor, pagabot sa pagsasaka. Yan po mga tugang, si Lakay Marlon Longabela, yung tatay po na Attorney Tin. Sir Marlon, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Piling mapamoringtan kayo ni Brad na Balagon. Ni Brad na Uti na Romero. So mga manok mo dyan, muda mga pato. Good morning kay Mading Gemma Reyes at saka kay Pading Jack. Good morning sa indong duwa. I hope you are all well. Sharing man si Mading Cora Balaoro na kantabay tabi. Siyempre si Bing Buen Boris dyan po sa Malulipot. Si Kuya Bob na Cantano dyan po sa Tabaco City. Siyempre sa tuya pong mga overseas na mga tagapagantabay. Si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Sharing man si Sir Banjo na Barrios dyan po sa Alaska. Kaibata sa Kabalikat CBCom 43002.
Ayan, si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. 43016, good morning. Ayan. Ngaya, binamading kora, ngaya, good morning, Padi. Absent ka mo ni Madi, kan pista. Iyo po, Madita. Nag-medical leave baga ako. Nagpahiling kita, ta, gurang na si Padi mo. Nagdumang kita sa Bicol Regional General Geriatric General Hospital and Geriatric Medical Center. Nagpailing kita kan sa tuya pong kunyanta. Halos dakol-dakol na nabilang na sa gura mo ita ang mga tama ni Papa Mar. Alright. Diba po sa mga kababayan ta, good morning o kumusta? Anong nangyayari na daw ta? Garo dai na pupundo ang inconvenience kan mga kababayan ta na nagta-travel from First District and vice versa. Dahil ang oras na pipili mga tugang na talagang minahalabaon na ang trapiko dyan. Garong daing sense of itong paghidali baga, yung urgent na ngayang gibunta ni tamating urana na. Urgent na ngayang gibunta na makakubra na kita tanganing mapasko na. Garo dahil yan eh. Tayang baga sabi na progressive ngaya para makakubra ko dapat haman ng tulos. Pero sa pagkaman na tol-tol, ano daw an, siga nalaba talaga, maski anong oras na. Dati kito may mga panahon sana, may mga oras lang mga tugang na mapundo ko din ng halaba. Pero ngunyan po tabi, wala eh. Dahil ka man pating makaoro na kontratista dyan, taday nga ning kunyan. Dahil nga ning transparency board. Di ba? Walang mga nakalagay dyan sa area yan. Ano daw ang nangyari? Tabi, engineer, Azotea sa 2nd District Engineering Office. Kumusta tabi? Yan. Baka pwede madali-dali na. Bata, so sa ibong naman, guguda ko naman ito sa ibong. Di ba? Day pa nagtatapos, so approach kan tulay, mga tugang day pa. May kapiranggot pa. So pigagihan kan mga bikolo ninda. So mga, ano yan, kundi, yan po tabi, adi. Sana madali-dali na po nindo dakol na ang napapastidyo. May mga nagkakarulugi na. Kasi pre, so may mga transaksyon na kaipuan mong mag-abot on time. Minsan, nakakansilar ang sendang mga transaksyon tali nakakaabot on time, tana traffic. Di ba? Maski anong kaamay mo ngayon, yung giraray. Sige, ang laba na. Minsan talaga, pag doon limalas ka, ang traffic dyan mga tugang, minaabot dyan sa may party kang Bulangan, digdi sa Rawis. No? Pagkatapos duman naman sa ibong, minsan nakakaabot na duman mga tugang sa ano yan, so gasolinahan, digdi sa Tahaw, pakalampas sa eskwelahan. Ito mo yan. Arog kang kahalaba, mga tugang ang traffic dyan. Sana po masikaso, adi. Maawa man kayo. Mayrak man tabi kamo sa mga pasahero, sa mga kababayan ta, mga tugang na iipit po dyan sa lugar na yan. At ngani po na maging ayos na, padali-dali una. Matapos na ang patrabahong yan, mga tugang, ngani na ano yan, magibuanin paagi. Kinauro na ni Governor Rosel ka mga nagagi na kung pwede nga, dahil nga ka mo mag one way. Di ba? Iwasan nga mag one way. Kundi dyan po talaga, dahil man mangyayari ta. Sutulay, 4 lanes. Kaya, pigigibo bagang paradan minsan kan truck mag-ibong. Sutulay sa arin by 4 lanes. So, tinampo, mga tugang 2 lanes. Iyan ang sitwasyon niya. Kaya mo, talagang so iba, nakakagibo man yung paagi na mag-agi duman sa lugar, mga tugang na pituturo na alternatibo. Pero nadilipisilan sa iba, medyo hayakpit kaya ang dalan. Kaya, duman sa mga kababayan ta. Sabi ni Alvin na, sa intabi yan na Bicol Regional Hospital and Geriatric Medical Center, Sir Mar. Pwede din magpagkikwan matatabi. Good day po. Iyo po tabi, pero kay Puan duman may appointment eh. Mapalista. Talagang kadakol ang nagduduman. Tayo ni so hospital na para sa mga gurang. May sarang section duman building, mga tugang na
para sa Geriatric Medical Center. Yan. Para sa mga gurang, mga seniors, halos sa mga kliyente doon, puro seniors. Di ba? Igwaning sa internal medicine, igwaning sa hearing, tapos igwa mga tugang nin para sa optal. Halos kadaklan ka mga nagkapit. Mga taga-optal, may mga taga-Manila. Di ba? Kunyan so mga may problema sa mata, yung operasyon ng cataract, it's not only removal mga tugang ng cataract, kundi pati pagbugtak ng artificial lens, nagagawa nila doon. Kompleto ang gamit nila. And libre. Yan na. Kaya lang talagang mapa-schedule ka, mga tugang. Mapa-schedule ka. Ako nga, subject for operation ng duwang mata ko pareho naman yung tama ng cataract, mga tugang sa kong mata. Kaya, nagpila ako duman, pinapila. Pinapila ko na sa pangarang ko. Kaya ako palapasun taon ng mga kasiributan ka ni stasyon ang abiso sa kuya, pag ining mata ko, mga tugang, medyo mahaloy-haloy kitang makabuelta. Mapahingalo ki maray. Dahil man kita pwedeng makapagbangbang sa computer na. Bawal ma-strain. Dahil man kita makakapag para motor-motor muna dahil pwedeng basta matanyog. Arog pa lang ka na di. Kaya paparapalang ko na po ini ng mga kasiributan and saka na ako mapa-schedule tabi. Kayo magpahingalo na kita di. Diretso. Total nga kasi edad ka naman. Nangyayari. Anyway, sa mga kababayan sa Kabusaw tabi yan, Sir Alvin, no? Ang pinaka-nearest mong agihan is from Naga, travel hanggang Sipukot. Yan. Pagabot mo sa Sipukot, igwang jeep, and igwang tricycle. Ang tricycle is 150 ang pamasahe. Pasiring dumapatod ka. May jeep man na nagbabiyahe duman, mahalat-halat ka. And harani sa tinampo tulos, kaya pag sinabi mong nadumang ka mababa, yan yung dating sanitarium. Bababa ka doon, ibababa ka doon sa gilid mismo kang tinampo. Para sa may entrada po ninda. Okay, mga kabayan, dugaan na po ang istorya. Halip po dyan sa luwas, paring Jomar Bien nasa linya. Buddy, good morning, close kami. Salamat tadi, good morning sa mga parantabay. Sa dagat na bareta, dai pamanggiraray, nawawara ang pananamantala kanibang mga pagyak asin tricycle driver sa idang mga pasahero hindi sa siyudad kan Tabaco. Ini ang kumpirmasyon na nakaabot kay Mayor Ray Bragais matapos na may nagpost sa Facebook na siningil siya ng 80 pesos kan pagyak driver. Ali isa na digdiyan sa may sentro, pasiring sa terminal ata yon. Sabi ni Mayor Ray Bragais sa pagkikipak-olay kan DCGB News, daw pampaligas pe. 80 para paligas ang bigas pe. 50. Ano yan? Padyak. Pagyak. Kaya lang, sabi ka ng alkalde, para man mangyari sa indo, nagkapara-urusip ngayon ka mo sa Facebook. Sako ka mo mag-usip. Susog sa alkalde, kung ibang mga naka-experiensya, ining ibang mga pasahero na nasa samantala sindakan mga parapadyak, dahil na magparapo sa Facebook, munang kaan, dahil nalakot sila pagpalunadong kan mga padyak, kundi, dumirik ka na ngayon digdi sa kuya mismo, o kaya, kung bako man, duman sa pamayukan traffic division ng PSO na si Kaloy Diswasido. Sa iya man na sinabi na instead na mag-post kuha sa plate number, maski dahil na makuha ngaran, ipaabot sa indata, sinda mag-ibonin action. Iwasan daan magpara urosip sa Facebook, tada imang kimangyayari. And ang saro pa sa saya, once na nag-report na sa Sainda, siguradoon man na
ipresentaran sa diri pagabot sa investigasyon Yeah. tangani na maka-aksyon sinda takunday ki-complainan wala man sindang magigibong aksyon. Yeah. Kung sabihin kayo, kung may isog kang magreklamo, dapat may isog kang umampang. Roger Rondan. Ano man niya babasihan may kung sa Facebook Oho. o siya nagreklamo Yeah. pag pinaapudan niya di man maburotwa o wala na kitang mapipinalalangkaan o yaan pahayag ni Mayor Ebragais. Ngayon, nakuha na kitang nadadawag ng mga reklamo nga rin sa social media. Ang sabi ko baga tabi, kung mareklamo ka mo o kung may reklamo ka mo, please lang, magligdi po ka mo sa muyang opisina. O kung bako sa public safety office sa pamamayo po ni Caloy Deswasido, na siya po ang tinawanta na para mamayo dyan o gigibuhon sa siyang focal person. Lagad, kung nagpareklamo kita sa social media, ang pagsakay po sa padya, sabi ko nga, may rate na tama. Ngayon, pagsakay mo, siyempre, pwede magkaigwaki, kontrata. Alagad, kung pagsakay mo, mapatod ka naman, dahil ka nagpatumura ng pamasahe. Pag abot naman sa destinasyon mo, siningil ka kalagaw, saka ka mareklamo, dahil ka naman mga ginibuguli, mabayan. Tapos ma-post ka sa social media. Kung pwede tabi, kuwaon ang gad ang plate number. Dahil naman kayo po, kuwaon ang ngaran ng driver. Plate number lang po, tabi. Tapos mag-report ka mo din sa muya. Tayo papapulbi po yan. E kung pwede tabi, magampag man sinda. Dito po maresolveran yan na araw ka na reklamo, kundi po proper o tamang reklamo. Pag sa social media tabi mga tugang, pasensya na tabi, di kita magkakaigwa, kita mang solusyon dyan. Haluin na pong reklamo yan. Paano tama ni disiplina, yung mga tugang ta, ng mga parapadyak. Yan. Si Maliwanag. Mayor Ebragais, kung sa social media na kaya, pading maaari. Oh. Ang nangyayari lalo na kung sa mga regular man sa nabagang mga tagadigdi sa tabako na naglulunad sa padyak, naarama ka ibang mga parapadyak, pagduduro lang ang lugod niya ka mo. Uy, naman niya, isa, mareklamuhon nga yan, di paglulunada. Pa-problema pa lugod niya ka mo ka. Dahil na ngayon pagka-social media, rumiklamo na ka mo ngayon. Paano yan? Sigurado nga yan na may penalidad yan pag napatunayan. Ayan. Tsaka igwa man garong corresponding ordinance dyan na sa mga padyak na dahil ka pwede magsayuma na Roger magpalunad. Rondan. Di ba? Refuse to convey passenger. May pinalidad man girara yan. Igwa magiraray. Nga kung dahil ka naman mareklamo, kung dahil ka mahampang, Iyan ang ikaw problema. man sana mapiperwisyo. Ang ordinansa digdi pa ding mar is 12.50 pesos kada pasahero Okay. ang pamasahe. Pag nakaparada, yaon sa parada, duwang pasahero dapat yan, so 25 pesos. Yan. Tamo, kung mapa-special trip ka na, abanti na ngaya, babayaran mo so 25 pesos. Sagutin mo na ta, ngayon nag-iidali ka. Ayan. Oo. Kung baka Pero kada- kung na... Bago mapulang lumarga, may uro na. Oo, sige ngaya, labga na, boss, pa nagidali ko, bayadan ko na ang duwang pasahero. Aha. Pero kung ikanaagyan sa nakipadya, Nya. kaya ika obligado magbayad, ki 25 pesos. Ha? Kumbaga sa bus, kung sa parada ka, obligado ka. Pero Obligado kung ka. sa buso ngayon, Nagtaya ito. naagyan Oo, ka, so pinick up ka. Oo. Doon 2.50 sa naan. Iyan ang ordinansa. Okay. Nangakudan pa ang alkalde, duman naman sa mga parapadyak. Kung na habang ang sinda, kan singil sa ordinansa, magibusinda ng petisyon sa organisasyon. Kapag adalan niya, kan tanggunian bayan, iyan, bako natatagaon sa mga pasahero, nagsasabi, nagsatararamda, tababaon man ngaya ang rate. Dahil ngayon nila pagtagaon, kung nahibabaan ka mukhang rate kang, padyak, so grupo, sa organisasyon nindo, mag-ibuki petisyon, tapag adalan ngayon, sa kunian, kung pwedeng itaas o dahil, bako na tagaon sa mga pasahero, kipal na bauman. So, yan pala yung mga dagdag na impormasyon, Gamarbian, DCGB. Tabi tiyo. Ubo taas. Pag wala makambati ito ka doon. Sige na lugod tiyo, mana? Mga parapadyak, mga mahiguson, maski mapagalaw, maski matanglayon. Eh sila nagsusuruko, maski hingal-hingal na. Ako pa lang si MSK, ini naman si Boyak.
Binyagun ang kandami. Yeah! What? Ang buhay kang para padyak, dahil pwedeng maghinuga. Tanganing pirmi, igwa kipira, padyak sa ng padyak. Alright, ay mga parapadyak. Magtarol-tol tabi. So, nagreklamo man tabi, reklamo ba ko sa Facebook? Kundi duman mismo sa PSO. Yan na po nindo si Kaloy na Disposido. Tangani po na, anapon yan na plate number na yan na naisurat nindo. Nganing magampangan ka mo, asin matawan ng penalidad, so nagbayunar. Iya ba? Alright, mga duwang, standby lang. We will be back for more stories. Bakalis lang po kini. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Metro is turning 43, and we're celebrating with awesome surprises during our 3-day anniversary sale this October 17, 18, and 19. Enjoy exclusive treats for our MRC and MBC members. Metro Rewards Club members receive free gifts with a minimum single receipt purchase of 1,500 or 3,500 pesos. Metro Business Club members get theirs with a minimum single receipt purchase of 7,000 pesos. See poster for complete mechanics. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 237-644 series of 2025. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. 5 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Kulang ang pondo na pigtagama para sa mga proyekto kang lokal na gobyerno sa nasyon. Ibinulgar ni Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian na 30% sana ang napopondohan sa mga proyekto kang LGUs dahil digdi napipiritan na magdulok sa mga senador asin kongresista ang mga LGUs para maghagad ning dagdag na pondo para sa mga proyekto. Yan ang bareta ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba, si Mar Dila. Alright, pagkatugang balik po si Papa Mar sa Bareta. Basta na, ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Until something happens, mga kababayan. Mga misis, 79 days to go bago magpasko. Maligayang Pasko po. Good morning, Rikas-Rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ang mga premyohan. Tayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo? Marami na isabit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po in advance. Yan, 79 days na lang. Kagatugang Pasko na. And good morning kay partner King Rinaldo, the weatherman. Yan po sa Bunker Hill, Bunker 1, Legazpi City. Siring man si Jerry Aranya, the Wanderer. Nagantabay po, mga tugang. Sa indawon yan si Jerry. Nasa LA Drive o nasa somewhere in Bicol region. Siyempre, mga tugang, as ito po mga pag-iriba sa kabalik at CBCOM 430 Sorobanggi Base Chapter kay Sir Francis Buales, sa mga pong presidente at saka sa mga pong mga opisyales o kay Sir Chuck Rene Crisostomo 43009. Good morning po, Tabi. Okay, and siyempre si Joel Barameda,
Diyan po sa Bakakay. Good morning tabi sa Induga Boss, siring man kay Chamaming. Asin sa Baranda Family, diyan po sa San Pedro. Kina Ate Nitz, Barcenas at saka kay classmate na si Noel Vismonte and family. Yan. Good morning po tabi. Alright, mga tugang, diba po sa mga kababayan nag-itaas po ang inflation, mga tugang, noong September, sabi po kan, ano yan, PSA, di ba? Sa national ini, siguro sa mga sunod na aldaw, mapapod naman sa regional office takang PSA para sa Bicol region. Pero ito banggitin natin, sa national ito, nagitaas po ang mga tugang from 1.5 kan August, naging 1.7 po ngunyan. 1.7%. Pero sabi, mga tugang kan mga kan PSA, particular kan sa tuya po, mga tugang na namamayo dyan, si Director Mapa, si Secretary Mapa na Napa, na kunyan, nasa laog pa mga tugang kang target kang gobyerno na 2 to 4%. Okay? Pero ang nagpaitaas po kayan mga tugang so pagkakan, presyo kan pagkakan at saka presyo mga tugang kan mga arkila sa harong, mga beverage drinks, asin iba pa. Okay? So aramon tayo lang siguro sa mga masunod kung kumusta man nagdibo sa Bicol region. Okay? Yan po, inflation rate. As of September, tumaas po from 1.5 noong August to 1.7% noong September. Okay? Bueno, diba ka po ng istorya? Hali po dyan sa luwas. This time, Angel Mustasa, Baby Angel, nasa linya na. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa kayo mga paraan tabay. Webes pa po, Sir Mar, nagpa-upload kay Presscon to PSA manungod sa inflation man, diktis sa Bicol. Webes pa, sa Webes. Okay. Ipigala-talat mi, Sir Mar, wala pa. Listen, ngunyan pa man sa nakaaliluwas kang nasyonal. So, sa inda pong sa inda na pag-aadal kayan, ngunyan lang na agapigluwas. Apo. Okay. Sa mga dugang tamakong barata, Sir Mar, nagdugang pa nin 35 mga units ng mga closed circuit television na may kabilugan na kantidad na 300,000 pesos hali sa Barangay Development Fund ang konseho kan Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City sa panginat ni Kapitan Karen Canon Valdez para mamantinir ang pagiging matrangkilo kan sa indang barangay. Sa pagkipagurong kan sa Zebenus kay Kapitan Canon Valdez, sinabi kay Dakulang Tabang, itong punto da Sir Mark nakalihis na administrasyon na daima nagamit dahil sa kung aasahan sa nanindaan sa indang Barangay Development Fund na nasa 600,000 pesos, daiman kakayanon Sir Mar na magbakal ka na siring na numero kan mga closed circuit television dahil sa dakulang pundo ang kakaipuhanon digdi. Sinabi ni Kapitan Canon Valdez na ang mga dugang na CCTV na nakabuktak sa gabos ng mga major na iskelita sa indang barangay, pati na ito Sir Mar na hararani sa mga bulusan nin tubig para ngay mamonitor man itong mga nagpapasaway ngayon nagtatapok nin basura. Okay. Sigun sa Kapitan, tatabang kan mga CCTV na ini, mamamonitor nin daan, mga pasaway na basta na sa nagtatarapok nin basura, ang mga nagbabaylar sa smoke-free ordinance ng syudad, ang mga naglalaog as nagiluwas sa barangay na mga alanganin oras, kasi na posible na Sir Mar na mahiling digdi itong mga personang nagkakaigwanan illegal na transaksyon, partikular na ang mga transaksyon sa illegal na droga. Di ano yan, Baby Angel, 24 hours, 24/7 niya na may tawo. Opo, Sir Mar. Magbabantay talaga, real time. Bako itong so, babalikan tayo sa neta, naka-record man. Kasi may tawo talagang magbabantay. Opo, Sir Mar. Ay, very good naman si Kapitan Karen. Sabi na nga ni Sir Mar, may dakulang pondo man nga ni isukan na nakalihis na administrasyon na dayman da po nagamit. Kaya naisipan ninda sa yan sa mga priority projects na dyan sa Barangay Lapu-Lapu. Saka nakalihis da Sir Mar na administrasyon, may almost 1.7 million na day managamit ka na previous na administration kung kaya ngayon nakapag-purchase kami kidakul ngayon mga CCTV.
Very Dahil good. kay ni Sir Mar, kabilugan na pong 45 closed circuit television ang nakatalpad dyan sa Sindang Barangay. Mantang may tiglalauman pa sindang anom na CCTV cameras na mag-abot. Haliman ini sa City Augmentation Fund na ibubugtak manigbi sa may Textone Village. Roger. Yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas. Angel Mustaza, DCGB. Thank you very much, Baby Angel. Ayan po tayo, mga developments dyan po sa Barangay Lapu-Lapu. Pagbugtak po ng CCTV to make sure ang safety kan sa tuya pong mga kababayan dyan. Yan, congratulations po tabi kay Kapitan Karen at saka sa konseho kang barangay. Alright. Bueno, mga tugang, matindi ang sa mga parao mata. Dahil na po nakatios talaga. Ipinahayag na mga tugang in public, di ba? Kumbaga sa hearing kan Kamara de Representantes mga tugang headed by House Speaker Faustino Bujidi the third. So sa inda pong namamatian. And this speaks mga tugang with all the farmers all over the Philippines, not only for Nueva Ecianos. Then yung ipapadangog mi tabi, papayaling sa indo is a farmer from Nueva Ecija, Danilo Bulos. Pero ang saya pong pigtataram is parehas kan sentimento ka mga farmers na digdi sa mga albay. Nalo sa buo na magtaranom, tagaro baga ngayang mga nalilingawang kami kang gobyerno, pigliling asa na kami kinagkapir mga subsidiya, garo na kami mga kilimos. Diba? Ito yung talagang hagad mi na presyo. Hindi man kami malugi because we are spending 12 to 14 pesos na input and then bibakal sa nang produce meaning 7, 8 hanggang 10 pesos. Sanya kami kampuro tadi dahil kami mataranong lugod ngayon. Ayan. Okay, matabi. Dangugunta ini na nagkapir ang portion sa naman ka mga pahayag mga tugang kay ni Danilo Bolos, a farmer mga tugang from Nueva Ecija na nagtataram siya mga tugang representing the farmers kambilog na Pilipinas. Kung anong namamati ninda ng mga paratanom ng paroy. Pagkatapos, siyempre, ang reaction mga tugang ni House Speaker Bujidi, pagkatapos yung chairman ng agriculture sa Kamara si Congressman Barsaga. Yan. O po tabi, ang prosedimento. Tulad, nabanggit po kanina ni Speaker na magbibigay na naman po ng ayuda na halagang 7,000. Nangyayari po para kaming pulubi. Yung ayuda hindi naman po talagang sapat para kami umahon. Ang mahalaga po sa amin talaga ay yung presyo lang ng palay, yung amin pong produkto. Mabigyan lang po sana ng halaga. Yung hirap namin, isipin lang po natin yung 8 hanggang 10 piso kada kilo. Namumuhunan na po kami ng 14 hanggang 15 pesos kada kilo. Sa sobrang mahal po ng fertilizer, sa sobrang mahal po ng mga inputs, ng mga pestisidyo, hindi po talaga masusulit. Nangungutang po kami. Ang tubo po kada buwan, 3% kada buwan. Hindi naman po namin pwedeng asahan itong mga lending conduits na ating mga pamahalaan. Napakahirap pong umutang dito. Ang dami pong hinahanap na kung ano-anong dokumento na para po kami makautang. Sana po luwagan ito. At sana kung talagang magpapautang, huwag naman po sanang ganun ka-higpit. Wala na po. Ito na lang po talaga yung aming buhay. Kaya nananawagan po ako sa inyo, mga kasapian po nitong chamber po na ito, sa inyo po mga mambabatas. Nasa inyo po ang aming buhay. Kapag 1 hanggang 2 taon at ganito pa po ang aming buhay, wala na po, lulubay na po talaga kami. Mapupunta na po sa mga kung kani-kanino lang ang aming mga lupain. Sana po, pakiusap lang po sa inyo, Mr. Speaker, sana po, sa batas tayo na para naman umunlad ang buhay namin. Yung pong sinasabi nilang floor price, sana po, matupad na po ito. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo, mga mambabatas. Maraming salamat po. Mr. Chair, may I? Yes, please, Honorable Speaker. Pajik. Unang-una po ay humingi kami ng paumanin. Sa kagustuhan lamang po ng ating gobyerno na matugunan
ang mga pangangailangan ng ating mga farmers. Pero hindi po nangangahulugan na mababa po ang aming pagtingin sa inyo. Mataas po ang respeto namin sa inyo. Kung wala po yung masisipag natin farmers, hindi mabubuhay ang ating bansang Pilipinas. Kayo po yung nagsasakripisyo. Ano man po ang ang inyo pong sama ng inyong dinadala na bigat ng inyong kalooban, nandyan pa rin po kayo nagtsatsaga at nagsasakripisyo para po sa ating kababayan. Kaya sa amin pong lalawigan, tinuturing po namin kayo bilang mga magulang namin dahil kayo po yung nagpapakain sa amin. Kaya mabuhay po kayo. At hayaan nyo po, gagawin po namin ang lahat para matiyak na ang kapakanan ng bawat farmers dito po sa ating bansa ay talagang maproteksyonan natin, hindi lamang po sa larangan ng mga programa na inahatid ng ating Department of Agriculture, kundi lalong-lalo na mapataas natin at maging maganda at maging maginhawa ang buhay ng bawat ng magsasaka. Yun lamang po, Mr. Chair. Maraming salamat. Maraming salamat po, Mr. Speaker, Sir Danilo. Makakaasa po kayo, tulad po ng nabanggit po ni Speaker Boji. Kami po ay sa kasulukuyan ay kaisa ng Department of Agriculture na inaayos po natin yung RA 11203 na ang hangarin po talaga namin dito ay matulungan po kayo, maging masaya po kayo na nagtatanim. At bukod po doon, gusto po namin ay kumikita po kayo. At gusto po namin ay ang pinakaunang konsiderasyon po natin dito ay atin po maprotektahan ang lahat po ng rice farmers para may laban po tayo. So makakasa po kayo, Sir Danilo. Siguro po mabibigyan namin ng linaw po ito sa mga darating pong panahon. Inaasahan po namin, ito ay priority po ni Speaker Boji ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. na uunahin po natin ito. House Bill number 1 po ay ang pag-amyenda po sa Rice Tarification Law. Maraming salamat po, Sir Danilo. Yun o. Sana hindi lang tugay. Kita nyo nun yung madamdaming mga paya gani. Tago sa puso. Hanggang sa buto. So sana ay makaabot at saka gibuan talaga ng paagi ka mga kongresista da. Nahilig na nila sa problema kan rice tarification daw. Maraming butas, no? Napaboran sa namon sa gobyerno dakol lang mga naglalaog sa indang mga buwis-buwis, no? But then so sa farmers, kapag ng farmers medyo may problema. May pigtigama man nga mga tugang na ngaya para sa mga ekipahe. Pero may problema pa rin. Pero ito presyo sana ang pigahagad ninda. So floor price na sana bakalon sa inda ang gobyerno so produce ninda. As hindi sila maging biktima mga tugang ka mga mga daing kuro-karigos na mga rice traders na sisamantala ang pagkakataon na kapag daing nakakabakal ang gobyerno, mga tugang bibabaan mang kitudo-tudo. Diba? Piligibuhan na may mga pagparkila na ng mga bodega, as hindi sana maglaong naman sa bodega ka na NFA. Well, sana mag-ibuhan yung paagin nindo yan, talaga pong pagal na ang mga kababayan ta. Bagabot dyan sa supply sufficiency, may problema tayo. Maski di sa Albay, yung po na mga binaraha, mga tugang. Yung mga diki na nagkagaraba, kang Typhoon Christine, tapos igwapa nga ng diki na dahil man nag-uran, dahil man po na yun, mainiton, guminaba. Nagkabaratak, nagkaurulso sa Libon. So, ang sabi kang konseho kan Libon, mga tugang, even the Vice Mayor Janero Saclag, ngunyan na aldaw na ini na may session sinda, mapasar sinda ng resolusyon na address mga tugang sa Presidente kang Pilipinas, as in kay Secretary Bilis Dizon at kung sisay paman, sinda na mismo madarang personal, tangani na madangugan sa inda pong lado, na nahadit sinda mga tugang sa kamugtakan ninda bilang rice granary, mga tugang, pero may kula-kula takong magkaigo ng dakula, mga tugang na mga pagbaha. Rimate mga tugang, not only yung mga kabasan kundi pati ang bilog na Libon baka bahaon.
So kaya magiusin ng paagi. Pero ini po tabi adi ining mga problema ka mga paraoma kaloy na ining piga-agrangay ninda. Sana sa leadership mga tugang kainin ni House Speaker Faustino D na daog niya mismo ang pahayag sa iyang kababayan ay magibang po ning paagi. And bako siya nasa taram duman sa komite bako di talaga magkaigwaning sabi nga ni kayan mapapanghawakan makakaputan mga tugang na diretso asin paninindugan ka mga kababayan niya mga paraoma. Takairak man. Kairak man talaga. Halos naglalapigot mga tugang para lang mapakaon kita. Pero yun nga ang irony yung mga nagkapakaon sa tuya, mga tugang, nagkapakaon sa nasyon, yung sa mga pobre. Na medyo makahalawi ko na maray duman po sa mga farmers sa ibang mga nasyon na napasyaran taman. Iba ang sa inda pong pagbuhay kaysa sa mga pagbuhay ka mga farmers na digdi sa Pilipinas. Di ba? So mga nag-aradal digdi, mga tugang, iyon na pigagadan ta, nakikiuro na kita duman na, piling ngayang tawanan man di kami ng alokasyon lamang. Di ba? Tiniran mga tugang kang gobyerno, pigsuportaran ninda sa mga programa ka mga parauma. Digdi sa tuya, iyon ang pigsabi na, sige yata nabiktima ka mag-aro ka, maluya ngayon sa tawang kamong subsidiya. Sabi kang farmer, mga tugang, bako nga yan ang kay puwan mi. Tayan nga yan, maubos dahil masana talaga yung makakatabang. Kumbaga parang pantapar sa na band-aid solution yan. Pero uning so pinakang problema, pinakaugat. Halangkaw mga tugang na inputs, mahalang fertilizer. Dahil man po yan na-resolveran kang gobyerno because sabi tangani, ang fertilizer talig di imported. Di ba? Pigbabalo tama na i-infuse mga tugang, introduce ito po na mga organic fertilizer, pero dahil pwedeng basta-basta mga tugang na alion yan, kundi pigtitestingon yan kan fertilizer, kan mga kan Department of Agriculture, asin kan sa tuya po ng mga paraoma na diit staggered ang pag-shift mga tugang to organic fertilizer dahil baka kumaapektaran sa production. So parang magtitesting naman sana, babawasan. So volume kang inipong mga synthetic fertilizer and then sasabayan mga tugang ning kunyan ning ining mga organic, di ba? Pero dahil pa 100% na pwedeng gibuhon. Pagkatapos sa pera kayan, may mga varieties, mga tugang ning ning paroy na makaskas man talagang tumalubo. Dakol talaga man ang produce, kaya lang kay pa mong sustineran mga tugang ning abono. O yan ang problema ka mga kababayan ta. Kung mag-iba ng pagi kang gobyerno na mabawasan ang inputs, imagine nagagastos hanggang 15 pesos pala. 15 pesos and then yung NFA nagbabakal ng 18 pesos. 17 to 18 pesos mga tugang na dungog na paroy. And then 23 pesos sa clean and dry. Where is the justice in there? Mga tugang sa satuya po ng mga paraoma. Kaya hindi sila nakakaangat Di ba? Di nakakaangat. Ang ibang pang paraoma mapatarok pa sana may utang na. Di ba? Kumbaga nakasangla na sa inabong produce pag-abot kang panahon. Kaya, typically, ang paraoma matanom, pagkatapos magtanom, ipapabakal sa mga produce, tapos mabakal siya kampang konsumo niya. Yan are the days, mga tugang, na sa mga kababayan ta mga paraoma, nagtatago nin paroy, pigdiit na pigbabalad-balad, mapamulino tangani pong umantosagkod sa masunod naman na harvest season. May mga kaon-kaon sinda kay itong darakula. Ngayon wala na. Pagkatapos mga tugang na mag-ani, ipapabakal, tapos mabakal kang pangonsumo. Bibihira na mga tugang so nakakatago pa nitong mga kunyan, mga paroy na masustinir hanggang duman mga tugang sa masunod pong harvest season. Nakakalungkot. Nakakalungkot. We are an agricultural country. We have vast of lands, mga tugang nakatiwangwang, pero yan po, napapabayaan yata. Although pigkataram kang presidente na ngaya kay puwan talaga ang produksyon, na yun man talaga, dagdagan ang produksyon,
kundi paano mo yan masusustinira na nag-aagra ngayon nga ni ang mga farmers and kulang ang suporta kang gobyerno. Kung uutang ka man, yun sabi ba, kadako lang yung requisitos, pahirapan ngaya para makakuha ka. Totoo man po talaga. Totoo man talaga. So sana luwag-luwagan po tabi yan. Sana mag-ibuan ng paagian kang kongreso. Makapagpasa ng batas na sabi nga ni pabor sa gobyerno, pabor sa paraoma, pabor sa mga konsumidor. Talani pong everybody happy in this country, mga tugang ni minamahal natin. Alright, 11:30 in the morning mga kapatid. Hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat
lahat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, pagkatugang balik po si Papa Mar sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Nako, ang bilis po ng panahon, mga kababayan natin. Ano? Alright, then, kasubang ginagiling-gili akong TV. Uy, may nalala akong bagong sistema ng transportasyon, mga tugang sa duman po mga tugang sa Manila. Partikular sa Ilog Pasig. So mga nahiling ta sa ibang nasyon, mga tugang na mga electric na bangka, electric ferry. Uy, mayroon na din doon Iguana, yung MB Dalaray. Ang sabi ni Secretary Solidum kan DOST, iyon na ngayon iso kasimbagan para sa pag-action ta kontra sa climate change, tapos pagkakaiguaning marhay malinig na paros, kung diesel ngaya nagbubuga ki aso asin iba pa o ini ngaya green solution ini magsiserving alternatibong solusyon duman sa naglalalang traffic sa Manila. It can ferry 40 passenger, mga tugang, and sana magaloy yan po ipig-introduce inisyatibo kan Department of Transportation asin kan Maritime Industry Authority. Parte kan pagsusulong kan makabago asin green system ng transportation sa Pilipinas. Okay? Sige po tabi. Sana makaigwaman kan sa iba pang mga lugar para po mapunan ta na. At sa land, igwanan kita mga electric na tricycle, electric na motorsiklo, asin electric na car. O yan naman sa pag-abot sa pag-abot naman sa mga tubig. O, yun na po tabigwa ng electric ferry na kainot-init yung mga tugang digdi po sa Pilipinas na nagbabiyahe na. Ayo. Alright. Dugaan na po ng istorya. Alin po dyan sa luwas. This time, mga pag-riban nato, partner Alarmadio na sa linya. Partner, marinaw doon na tabi. Please come in. Yes, marinaw doon tabi, partner. Katatapos pa lang kan meeting me with Mayor Hisham Ismail. Tungkol tabi partner sa isyo kan Badjao digdi sa Legazpi. May plano ang gobyerno lokal na Mauro Leona ini duman sa origin ninda. Imagine hali pa pala na Sambuanga ang mga Badjao na nitabi partner.
na nagdarayo sa naman digdi sa Legazpi kan nadangog na ang kanta ni Jose Marichan. Yan ang style linda na pag nadangog na ang kanta ni Jose Marichan pag Septyembre, minadarayo na digdi sa Legazpi, ang Legazpi na mga mabuot, matibay tao, matibay maglimos naman sa mga badyaw. Iyo yan ang saro sa mga nag-crop up na issue na ang Legazpi talagang kumbaga na taman maray ano nga badyaw na ni dahil sa pagiging mayrakon kan mga taga Legazpi. Pero ngunyan may pigigibong lakdang ang gobyerno lokal na pakusugon an awareness campaign ta naaraman ta digdi sa meeting partner talagang seryoso irarom ining komplikado ining isyung ini sa badyaw pag-una ta simpleng problema lang ayan pero inipalan bako lang digdi sa Legazpi kundi problema naman ini kan kadakol na mga LGU dyan sa Daraga, dyan sa Ligaw, dyan sa Tabaco, even sa Camarines area, iyon naman niya naging problema. Nagluluwas sabi partner sa mga detalye, sabi digdikan mga naging bisita digdi sa Paguroron na may talagang sindikato na nagkakapot digdi, may mga leader sinda na nagkakapot tangani na magpakadilensya ang pagkaaga dispatch sa sinda sa iba-ibang area lalo digdi sa Legazpi City ang pagkahapon nag-remit iyan in kwarta duman sa leader rinda kasabay na so pag-arkila ninda dyan sa Bitano. Sa igwang taga Bitano na naagom sarong badyaw kaya ang Bitano ngunyan ang istara ni nadigdi sa Legazpi kaya identified naman iyam kan lokal na gobyerno kaya saro yan sa tututukan na tabi partner ta maski sa simbahan kasarabay naman digdi nag-react naman digdi si Father Lindon nagsabay sa meeting and detalye naman na talagang saro ini sa naging problema na lalo digdi sa Albay Cathedral na kung minsan pinapasraway ining badyaw ako nagbinisa. So, yan sabi partner, nagkakapira sa mga puntos sa Progressive Day pero sa sumada, ini may plano ang gobyerno lokal na darahon, ini giraray naman sa Consejo General Garali, yung porolin naman, nadangan na ma-intervene naman ang DSWD sa mga pwedeng maginibo kaning at least magkatarabangan man ini pag-abot nila duman sa saindang sa diring lugar. Pupuron-punon. Planong pupuron-punon yan tapi partner Mauro Leon duman sa inanian ninda. Iyuta kan saro na iling ko si Sir Andy Marbilla may pig bubukod-bukod na aki. Si Andy kaya aram mo digdi sa meeting ani si sabi ni Ma'am Cecil si Andy kumbaga siya na ang King of Badyaw digdi. Sabi niya di Ma'am Cecil kung si Andy nga King of Badyaw, ako naman ang Queen of Badyaw. Pag naiiling palang sindang dua, aning mga Badyaw, sige ng durulag. Taratunon sa sindang dua. Ayun ang aniyan, na pagtubuninda, pupuron-puno sinda. Kaya may pagkatakot talaga pag naiiling na si Andy Marbilla. Okay. King of Badyaw. King of Badyaw. Anyway, saraw si Andy sa Printira dyan. Pag nag-action talaga ang gobyerno lokal, taro yan sa frontline si Andy na maalaw kayo ng mga badyaw digdi sa Legazpi. Ito may experience na, di ba? Ang sabi ba ni Andy ka itong primerong intervista nindo with BPND na dati niya nang pinuron-punan, dinarara sa tabako. Ang problema man sa tabako, naglas digdi sa meeting tabi partner, ang problema naman sa tabako, dati narawan ki tiga-siring kumilpalan. Bilang livelihood ninda. Ngunyan, dumi nakulong lugod sa badyaw sa tabako. Kaya actually, yan ko so inot na idea tabi partner, hindi sa Legazpi. Kundi nagbago so isip ni Mayor Siam Ismail kunaro nga kaya nangyari sa tabako, pwedeng mangyari man hindi sa Legazpi. Pag tirawan mo nagdigi kantidad na dakula, Badara na gandigay.
mabaralik ang digdi, maibog ang digdi ta, maray nga pala sa Legazpi, nagtatao. Pero actually, plano sindang tawan partner. Pero dumaan na sa sendang lugar pag nagpakauli na. Pabalon. Pabalon. Dumaan na itatao. Iyo, okay. Ayan ang plano. Anyway, tapi abangan tayo yan. Dahil pa nagkatapos siya ng istorya, mapapun pa si Mayor kan mga barangay concern, lalo dyan sa sentro kan Legazpi. So, nagkampirang barangay dyan. Tanganing napakusugunan awareness campaign na yun nga pakusugunan kampanya na pagparatarawanan iyan din limos nagiging sindikato na tabi partner palan ang sistema kaya na mga badyaw digdi sa Legazpi. Roger. Yan ang informasyon live digdi sa City Hall. Alarmario, thank you. Thank you very much, Partner Al. Tangali po kay Partner Al, lipat kita duman sa 3rd District. Nasa linya si Chief Jim Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar, marina aga sa mga dagdag panyatong bareta. DPWH 3rd District sa lindong ni District Engineer Cornelio Relativo Mangiraray ang nag-aasikaso sa mga porsyon kan tinampong sakop ka National Road kung sa inday manigaran puga-puga bagaan na mga road rehabilitation kay ne digdi sa Tercer Distrito Canalbay asin igwainin na dakulang pundo pero may ibang porsyon ang garipig luluktusan arog digdi sa Riles sa Barangay Travisia sa Ginubatan sukusing bagadigdi Director Mar sobra nakataralbong ang ibong-ibong na approach kung nakamotor ka mapasala ka daday ka bako mo kabisado ang lugar na ini tultugan kon mo naibo iyo yan pati day ka mong pwedeng magbalyo dyan na tumbukon mo kundi medyo tamilis matamilis ka kung tumbukon mo pwede kang mamarangkal correct nararaw mo na pero ang road reblocking antos nalampas na digdi sa Riles na maaros arani na nga ni digdi sa boundary kan Travisia asin kamalig correct ang road reblocking taklaw ini kan DPWH region National Highway ngunyan hindi ko natatapig da may easement garo yan na sakop man yan ni kang PNR PNR gayot dapat mag-uron sinang duwa dyan kung paano ang sistema naman ang hindi mo pwedeng bayaanin da yan in-asphalt overlay bagay ni after digdi sa Riles kung may easement na sa PNR di PNR ang magamantiner dapat para man ay pangyari ngunyan so 3rd District DPWH under the District Engineer Relativo yung ngunyan ang nagsalo ang mga pigaluktusan na trabahohon kan contractor kung sisay nakakontrata kay ni baka babalikan ini pero natata uto na sa inuta na maray binayaan na katapos so digdi sa approach sa likang yung Ginubatan going Legazpi big para turog buksa na iyo kunyan problema digdi nakausa inin paggabat pagkan traffic magabat na nga ni ang traffic dahilan kan mga road reblocking one way pagabot mo pa digdi sa Riles talbong pa ngunyan na pagaraman kan DCGB News sa information office kan DPWH digdi sa 3rd District bawal man baga kita mag-interview dahil na kita makot ki pangaran kan mga nakahuro niya to sinda na sana so district na lang ang nag-dispatch ki mga tao na iyo sa maintenance division nila na iyo ang magproparatsing kan mga tinampo na mga pig-irahay pero may mga depekto ni ba iyo bata oro espalto sa nagaro yan espalto natatag-uranan na di pag inagyan ng kimagabat bring ka yan ngunyan nagihan niya to sa ibong kantindi kan lanit kan init tabi Director Mar nagihan niya to digdi so nagkakalakaga pa bagang asfalto bigbuburuhusan ini pero an kulatilya ka ni pag nagura naman iyo uplas ini ang kalabang kan asfalto ang uran yan
Temporary solution man sa na ini. Kumpara kon sinabay na guide ini kan road reblocking, tapos na ang problema. Pagkuman sa na ini ngunyan pinagpatsingan, kada bis pigpapatsingan, pero kung dahil na ini babalikan, siyang puro patsing sa nakane. Iyo ta, naagyan ko yung kanakaaging weekend. Kunyan talaga may espasyo na raot at tinampo. Ang doon sa release. Tapos pagkalampas mo, yun naman. Oo. Ay, yun. Kaya nga niyan, yun, durubli lugod. Nini babalikan man sana, pig tatrabaho, patsing. Mga man nga man kung babalikan man sana, tutugbog ko naman ini. Traffic na naman. Traffic na naman. Ay, nangyayari sa Kung sa Rosarama ini, pero uni na sa may kuwan, lampas na, maarani na sa pasiring sa Kamalik. Pero anong sabi kang District Engineering 3? Sakop da yan na may po na yan kang kunyan approach? Kasabay sa trabaho. Dahil na ihapot ang bagay na iyan. Pero dapat kasabay ito. Na highway bagay yan? Ano sakop kan release kayo? So release na. Oh. Kaya lang di baga mas di baga sa ligas. Pero may Smith bagang pigapod. Dahil ka basta-basta pwede mag-iro dyan sa may pag-ultanan kan pigagyang kantrin hanggang sa lakbang garo kantrin. Dahil ka pwede mag-iro dyan. Tas sa indayan. Yung problema, dahil man hindi pinagasikaso kung sa pinaran. Maray ko ta, kung di nagkokros sa tinampo. Problema pati, wala man kita digding opisina ng pinar. Dahil taman makahuron. National highway pati yan. May turo pa rin eh. Correct. Dapat talaga yun, maasikaso. Pigasikaso ka, district. Iyon, sana tayo masin na mapupulaan. Makahirak man may niton. Yung nag-aalis ngawan na asokan sa palto. Sa ibong kantindikan init, nagihan niya to ngunyan. Ang mga tauhan ni District Engineer Cornelio Relativo, alidigdi sa 3rd Engineering District. Kunya nakapakadugduga ka yung ki asfalto. Bubuan ng ki baybay, tangani di magtuklap. Siyempre, agihan na naman. Dahil mapwedeng ulangon init. Paano? Wala man ibang shortcut na agihan. Wala diversion digdi. Correct. Yan ang question mark digdi. May easement digdi ang PNR. Sisay mapatrabaho ka. Arog na sana ka ni Muro maintenance na saan gigibohon. Minsan may mga problema ng mga ahensya. Dapat arog ka na pareho sinda ngayon sa gobyerno. Nag-ururon sinda kaan. Magdataw na inconvenience sa tao, dapat ko tapig urunan ninda yan. Ay mga bagay na may mga bagay na importante sana maka-implementar at anang igwadigdi sa 3rd District sa Libon area. May mga road widening na lapaduno ng tinampo uto sa may paklas. Iwidening so poste kan liko. Yaon. Ay man iginilid. Nayangon yan sa tao. Para pati mga sinyalis lamang baga na ngayon may mga color-color. Kung banggi ka. At ispininturaan lamang ko ta. Wara. Niya kung banggi ka, makaskas ka. Dahil mo kabisado. Ay, rimate. Buyong-buyong ka pa. Pagi mata ka, uto ka na sa approach kan kuan. Kulibat ko parang, Chief. Kumusta na so Morera side? Yun, ay pinagatrabaho na. May nagtatrabaho na. Pinagatrabaho, widening. Pero bagul-bulsa na. Pero nailing ko, may pigirip-rap kaya o naman na medyo pilwak ito. Kuan ini, medyo masilan man talaga kaya. Nagre-rip-rap muna. Dapat ito kaganin dito itong rip-rap ni Dabaco sa nangga po. Kaganin dito ng steel pile. Wara man ako. Dahil ko na sa irarom, di ba? Anyway, igwa na nagatrabaho, nagihan ko ngunyan. Medyo makuansa na ini, mabusisita. Nagdidiki muna duman sa gilid. Mapaiwas kaya. Siyempre, suga po, magkukuha sinda, magpapadeliver kiga po. Yan. Aloy-aloy ini. Pagkatapos, tatrabaho mo na sa gilid, then reblocking, maudyan yan. Pag-widening natin, widening natin po. Okay, Yan tabi Director Mara, sa tuyang mga dagdag na informasyon from 3rd District Area, Jimmy Nasalita, DCGB News, sa pangarang kag PYC
PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. Yan po tabi, mga tugang, ang mga doon natong impormasyon, ali po dyan sa 3rd District. O yan, problematic. No? Yung ano yan, nagyan ko yan, dyan po sa release, mga tugang sa Ginubatan. Dyan sa Trabisiya. Raot man talaga, so tinampong porsyon dyan. Pero dumasaron na mayroon ay blocking na. Dahil pa tinapos. Dahil pa dinaritso rin. Yan po tabi, ang pigibo, ngunyan, puro patsingan mo na kang kunya, ang third district engineer, pero hindi yan tatagal. Asfalto eh. Dapat na siniminto. Pero dapat kaya may pag-urong sinda kayan, DPWH sa kayong PNR, tangani na maplano kimaray na itong ibubukla yung tinampo niya dahil man makapiktar sa pagdalagang kantren. Ayan po yan, ang pig-iwasan man. Review. Pero dapat mag-ururong ko ta. Kundi, paano tayan? Naharap na ka ng sistema. Bata ngon yan, dipisilon ang pagipag-urong sa PNR dahil mapuliging opisina. Ibarabad ka sa Manila, tarawang kang numero, minsan dahil manasimbag. Pagkapat sa DPWH naman, yan, mayroon pong existing na problema. Saka may existing na patakaran po ang bagong sekretary na pag-abot sa mga proyekto, siya muna ang dapat magtaram. Ang nangyari. Ay, doon daw kita sa Daraga area. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning. Sa mga parantabay. Ang pagkamuot ko sa iya, parehasong kan lubak kan tinampo digdi sa may release kan Daraga. Aguna ko, ang pagkamot ko sa imo, sulusi mo. Sulusan niya? Sulusan niya. Anong nangyari? Ang pagkamot ko sa iya, gari parehas kan lubak kan tinampo sa release kan Daraga. Nagapara hararom na sa nahabang nagahaloy. Iyunan kunyan ang trending. Galos na release, nagpapara ararom, dahil man nag-irahay. Pinataraga doon lang sa nang bigla sa Sir Mar. Ang mga motor, tricycle, asin padjak, na minabalyo kan release, digdi sa Regidor Street, kan Barangay Maroroy sa munisipyo kan Daragalbay. Nagyan ko yung kansaro. Grabe, ararom na. Kung may ka makahanap, maraming motor ta, nakakahanap mas ka paano yung pagilid. Di ba? Nakahanap ka ng dala. Pero pag itong auto o tricycle, talagang madasdas ka talaga duman sa ararom. No choice. No choice. Pinataraga doon sa nang bigla sabi Sir Mar, ang mga bihikulong nagbabayo sa nasabi ng release, na talagang nagpaparahararong na Sir Mar ang lubak sa porsyon ng kantinampo. Ang release, siyempre, magayon ta, well-maintained yan kan PNR. Kundi, pag nag-maintain ang PNR kan mga release, dahil man siguro sakob na patsingan naman sa mga lukan tinampo, kasi siyempre, nag-release man sana, dahil man consider. So, para man sa mga vehikulong macros dyan sa release na yan. Kundi, ang problema man, maski man gustohon kan lokal na gobyerno, halimbawa ang Municipal Engineering Office, na solusyonan ang problemang iyan, kaya man basta-basta pwedeng makaduktot kung madagitan man kan PNR kapag sabihin nila yan, kaya ang tigibo Sir Mar, kung baga temporaryong patching sana, na pagtirang aldaw, agi-agihan kay mga auto, luho na naman, agihan kay tubig oran, lubak na naman sabi Sir Mar, kaya medyo nalilipisilot ang nagkatirang mga motorista, lalo sa mga parapadyak, kung may sakay na pasahero, nahihiran ako magparahiling sabi Sir Mar. Kung malubak pag ang gulong mo din sa luhokan na tinampo, kapagalo ng pagtitidil paangat, kaya talagang makahirat na sitwasyon, nagahagat na ni na tabang, i-reserve niya ito sabi ni Sir Mar, sa Municipal Engineering Office para sa temporaryo naman na solusyon as in mapatsingan ang mga hararom na naman sa mga lubak sa may release, Regidor Street, Barangay Maroroy, Daraga, Albay. Yan, Sir Mar, na mga sitwasyon sa palibot, Joshua Bino, DCGB.
Thank you very much, Joshua. And that ends our program for today, mga kabayan. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa Sendo po, Gabos. Para po kami, Lolo Tropa. Ako po si Mardela. Thank you. Abangan na po masunod alas 12 mga bareta with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Masunod na po yan.